Ano pong may paglilingkod ko sa inyo, sir? Yes ma'am, gusto ko lang sana malaman yung mga, at gusto ko rin makita and gusto ko rin malaman yung room rate dito sa AZZURA. Kasi medyo tumutunog na yung pangalan ng AZZURA ngayon. So para mabigyan natin ng information yung ibang viewers natin. So, sir, Pwede ba tayong mag-tour ng mga room? Pwede, Okay, sige, sige. Okay. So, unfortunately, sir, sa ngayon po, hindi ko po sila matutul sa villa kasi naka-check-in po sila lahat. Okay, Hindi sige. po ngayon ang villa, sir. Okay, sige, no problem. So, hi po. Ito po yung isa sa mga housekeeping namin. Ano pangalan? Johnny, sir. Hi, Johnny. Ito po yung standard room namin, which is 2,800. Good for 2, maximum of 4 po siya. Yung dalawa po, free breakfast, free entrance na po. Wow. Yung excess po ng 2, magbabayad po ng 300 for entrance fee and extra bed po. Ang ganda naman na ito. Thank you so much. So, ito yung restroom nila. So, yung CR po namin may CR. heater. Oo. Tapos may terrace po dito. May terrace pa siya. Yes. Nice. Terrace. So guys, etong room na to may terrace siya. Ang ganda. Okay. Next room is Barkada Junior, which is good for 4, maximum of 6, which 3,600 po siya. May free breakfast and then yung 4 po, free entrance na po siya. Yung excess po ng 4, magbabayad po ng 300, which is for entrance and extra bed po. Wow. Tingnan natin. Ito siya. Nice. Ang linis. Tingnan nyo guys, ang linis ng CR nila. Diba? May terrace din. May terrace Yes, din. po. Okay, tingnan natin. May terrace din po. So medyo malaki yung terrace na ito. Yes. Diba? Diba? Nice. Our next room is Barkada room. So guys, sa kasamang palad po, hindi ko po kayo matutuwa ngayon sa family room, which is fully booked po kami ngayon. Ay, sayang naman. Okay, tingnan natin to. Ito po yung Barkada room namin. 3 double deck, good for 6, maximum of 8 po. So yung 6 po, free entrance, free bed na po siya other day.
So yung excess po ng 6, magbabayad po ng 300 for extra bed and entrance fee po. Ay, galing. Okay. Ito po yung CR. CR yan. Teka. Guys, ang ganda, no? Ang maganda dito. Ang linis ng mga CR talaga nila. Walang terrace to, no? Walang terrace. Hi po, welcome to Villa. So, pasok po tayo. Wow, ang ganda ng villa. Isa to sa mga villa nyo, no? Yes, isa po sa mga villa namin which is 1 bedroom po siya. 1 bedroom to. Ay, wow. This is the villa. May mini kitchen po sila, na which is may mini ref po sila. Mini kitchen. So, pwede siya magluto rito? Yes po. Pwede magdala ng mga stove ganyan, no? Yes po, pwede po. Ito CR? CR. Na which is sobrang laki ng CR. Ang laki. Tsaka ang linis, which is most important, di ba? Tsaka may heater pa, May di ba? heater. Okay, tapos ito yung... So, sa kagandahan po ng villa natin, may own privacy po tayo ngayon. Tama. Ito yung living area, no? Ano to? May extra room? Wala. Parang storage lang. So, akyat po tayo. May terrace po sila, which is ang ganda ng view pag umaga. Masisilayan po nila dito yung sunrise and sunset. Wow! So, this is the bedroom. Sobrang laki. Ang laki niya, no? Now we are good for 6, maximum of 10. So, Okay. yung 6 po, free na siya, free entrance, free breakfast. Yung excess po ng 6, magbabayad po ng 300 for entrance at extra bed po. Ay, yung mga additional, kunyari mag-additional bed dito. Yes po, pwede nyo po. Pwede naman. Yes. Magkano yung additional niya? 300 po sa per head. Okay. Okay. Pwede big family po dito. Hi po, ito po yung villa namin na which is 2 bedrooms. May isang bedroom na may tatlong double deck and isa pong bedroom, master bedroom po yun siya. So good for 10, good for 8, maximum of 12 po. Na which is 1,100 pesos only. Ganon. So parang ano yung ano niya, para yung villa din kanina. Villa. Parang villa kanina, pero ito po, 2 bedrooms. 2 bedroom siya. Sayang na occupied, no? Masisilip sana natin. Yes po. Mas malaki po dito yung kitchen niya and also yung CR niya po is dalawa. Dalawa yung CR niya sa second floor and Second floor first and floor. first floor. And may heater siya din. Yes po, may heater po yung galing. dalawang CR. Okay, okay. Thank you.